kasi nasubukan na namin na initially ay nagkaroon kami ng limited face-to-face trabaho, negosyo, kabuhayan fair. Actually, this is a blended PMK kasi we can be accessed online at pwede po silang makapaghanap din ng trabaho face-to-face. Sa ngayon po, ang nakarehistro na ng manggagawa na gusto mag-apply online ay nasa 1,300. Hindi pa po kasama yung mga dumating ngayon na physically ay malalaman po namin yan siguro by the end of the activity. Dito po sa trabaho, negosyo, kabuhayan ay meron tayong more than 1,000 vacancies coming from private and government agencies. Sa government po, andito po ang DPWS at saka ang PNP. Dito pong concept ng trabaho, negosyo, kabuhayan, meron din pong ongoing seminar ang TESDA sa mga soft skills training at ang DTI, yung aming masugid na kapartner sa trabaho, negosyo, kabuhayan. We are also showcasing our lively products of our livelihood projects. Ito yung mga napondohan ng DOLE na binigyan namin ng pagkakataon to showcase. So, nakakapagbenta sila, but since limited po yung produkto na nandito, they can order online and they can also buy online. Doon po sa page natin. Sa ngayon po, halos lahat ng naka-display, sabi nila nasusold out na. So, ang sabi ko ay pagpatuloy lang nila, pwede naman na after, they can connect with the different suppliers. So, yan po yung aming pinagdiriwang, ang aming 88th anniversary. Sabi ko nga, normally pag anniversary, di ba, manggagawa ng DOLE should be celebrating. But one way of celebrating ay magbigay pa rin ng pagkakataon na magbigay ng trabaho sa ating mamamayan. Bilang patunay na sa 88 years namin ay kami ay patuloy na naglilingkod. Ako lang tabang siya sa mga ganap ng trabaho, lalo naman yung pandemic. Difficile ang hiring. Sa pahay kaya na yung government institution. Ako lang tabang sa mga job seekers. Engineering po kaya ang tinapos ko. Ganap ako na qualified po sa tinapusan ko. Kailangan ng PNP ngayon yung qualified applicants. So male, female ang kailangan natin. So hindi siya lalampas sa 30 years old. Hindi naman siya bababa sa 21. 21 to 30 years old siya. So yun, male, female. Yung height niya, kailangan pag babae, 5 flat. Yung minimum height. Sa lalaki naman, ang minimum is 5'2". So reduce na yan. Dati, mataas yan. Ngayon, may bagong batas, reduce na yung height. Favorable na sa mga aplikante natin. So kailangan mayroon din silang eligibility. Of course, college graduate, 4-year course dapat. With eligibility, yung eligibility nila pwede ang eligibility galing sa PRC. Civil Service Professional, na purpong entrance. Yun yung mga eligibility na kailangan natin. Oo, napupunuan naman natin yung binibigay sa atin na quota galing sa taas, galing sa traffic. So napupunuan natin, pero next year, so kaya nagkakaroon tayo ng ganitong job fair para madagdagan yung mga aplikante natin.